back to my channel. It's me again, Inday Myrna TV Explorer. So ngayon guys, ang ating video ay kakaiba to kasi hindi ako ngayon nag-explore, nandito ako ngayon sa kitchen namin. Kasi nga weekend nga, every weekend ang ginagawa namin ay nag-wine kami usually. Pero ngayon, parang trip ko lang, gusto ko ng medyo hard. So gagawa ako ng cocktail for tonight para sa aking inumin kasi para ako ma-relax at makatulog ng maayos kasi medyo hindi ako nakakatulog ng maayos. So ito na nga guys, bago ko i-share sa inyo, please don't forget to like and subscribe sa aking channel. Paki-help nyo po ako para mag-grow ang aking channel at saka maraming salamat sa mga sumuporta sa akin at sa mga nag-subscribe na sa akin. Guys, thank you so much. Hindi ko kayo isa-isahin kasi hindi pa ako prepared. Sige guys, isi-share ko na sa inyo ang aking paggawa ng cocktail. So guys, mag-i-start na tayo. Paggawa ng cocktail. So ang aking gagawin na cocktail is Jack Daniel's Charcoal Mellow Guinness Whiskey. So ito po ay whiskey, napakatapang nito. So ito yung brand niya. So ano to? Ayan, basta yun na yun. Basta Jack Daniel. Ngayon, ang gagawin natin, so ito siya. Mag-ano ako ng 1 shot. Gagamit tayo ng syempre ito yung glass na aking paglalagyan. At ito yung aking mix. Ganyan. At gagamit tayo ng lemon ng 2 spoon of lemon na squeeze. At mayroon ako dito yung tatakalan natin ng ating Jack Daniel. So, guys, syempre mayroon din tayo straw. Kasi nga, syempre, ayun. Ngayon, ang gagawin natin ay maglalagay tayo dito sa ibaba ko ng konti, no? Para tayo makita. Yan na, ako naman ang tumangkad. So ngayon, maglalagay tayo. Ay, gagamit pala tayo ng blender. So, gagamit tayo ng blender. So, i-blend ko at saka ice. Okay, so ito na. Ito siya. Maglalagay ako dito ng isang shot. Ito yung isang shot niya. Ganun. So, ang gagawin natin, gagamitin tayo ng ice. So, kukuha ako ng ice. So, ito yung ice natin. So, ito na yung ice natin. Ilalagay natin dito. So, ito na siya. Ito yung ice. So, umpisahan na natin, of course, i-squeeze muna natin ang ating lemon. Hindi ko lang ready. Gagamit tayo nito. Ano bang tawag nito? Salaan. Hindi ko alam ang English. So, ganyan. Squeeze natin yung lemon, no? So, na-squeeze na natin yung lemon. Ito siya. Ito yung lemon na i-mix natin. So, ngayon, nasingira. Siyempre, ano na natin? Ilalagay na natin dito, no? Sa blender na tayo. Ilalagay natin yung first ito. Nakauna ba ito? Ilalagay natin yung alak, yung whiskey, at ilalagay natin yung ice. At syempre, turn on natin yung
ngayon, i-add natin yung lemon. Yan. Dapat to may mint tayo, kaya lang wala akong mint dito sa nagiging ano na ako, bartender. So, ayan. Nagiging ano na yun. Nagiging ano na ayun, may matigas. Kailangan i-mix natin yung ice ng malambot na malambot siya. Yung parang ice cream. Alam mo yun yung cake. So, gano'n dapat yun. May ice pa. May ice pa rin. Kailangan malambot na malambot yung ayun, okay na siya. Ngayon parang maliit yung glass ko. Actually, itong glass na to is pang whiskey talaga. Yan, nakita nyo pang whiskey. So, free to sa akin sa duty free. Kaya gagamit tayo ng ibang glass. Para mas matagal. Ay, mas malaki. Gagamit tayo dito para mas malaki siya kasi ayan, maliit. Done na. Ganun lang ka-easy. Kung gusto niyo naman ng talagang mahilo-hilo kayo, pwede kayo mag-mix ng vodka, tsaka ng whiskey with lemon and mint. Tapos gusto niyo rin i-add, gusto niyo ng syrup, sugar, or honey. So, yun talagang tumiring. So, okay na to. Siyempre. Oh, perfect lang talaga. Tama lang siya dito. Okay na. So, ito na. Dito na tayo. Ito na. So, ilalagay natin siya dito. Diba? Kitams? So, mayroon na tayo cocktail, Jack Daniel with lemon. Pero, actually, dapat talaga may mento para yung aroma ay mag-mix siya at saka yung lasa. Kaya lang wala. So, ganito na lang siya. So, yun na. Ready na siya. So, syempre, lalagyan natin ng lalagyan natin siya ng decoration. Ganun lang kadali. So, ito na. Ready na ang ating cocktail Jack Daniel with lemon. So, yan. Lalagyan na natin ng pwede ito gamitin kung gusto mo i-mix siya, pero gusto mo mag-straw. Ayan. Dahil mahaba yung straw, dapat tupitin natin. Ito. Na. So, ayan na. Ready na ang aking cocktail Jack Daniel with lemon. And, of course, have a
blessed day and of course weekend. Sana ay okay kayo sa inyong weekend kahit saan naman kayo sulok ng mundo. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. See you in the next video and please don't forget to like and subscribe sa aking channel. Thank you so much. Bye! So, tikman na natin ngayon ang ating cocktail. Talaga mamaya maglulumpas ay ako nito. Ang sarap. Medyo ano siya inumin, smooth lang siya, hindi siya gaano matapang dahil nga sa lemon siya. Pero mas perfecto kung mayroon ako mint kasi yung ano niya, yung aroma niya, tsaka yung pag na-mix mo siya, parang ano siya, may pagkahanghang ng konti. Bye!